This is Oneng and Clang! Okay, so itong durian na to, we've been waiting for this to ripen mga ilang days na. Monday ko to nakuha eh. So, yun, since Monday. Kasi, Saturday ngayon, okay. Saturday. So, anong-ano siya, anong tawag to, wala pang butas. Crack, So, wala pang crack. So, this morning, ayan na, meron crack na na siyang siya. crack. So, this is a good time to open it up. Kasi yun ang natutunan ko, sabi nila na pag ang durian daw hindi pa ganyan, wala pang crack, huwag mo munang buksan kasi hindi pa hinog. So ito, inintay namin and sige Yan, na, finally. ingat lang kasi matusok, super masakit. sakit Masakit siya. ng tusok niya. So, Okay. Oneng, it's Ako your na turn. Okay. So, yeah po, that's how you open a durian. So, very easy. Kapag may crack na, hindi talaga kailangan Ng madaliin. So, intayin nyo magka-crack and then, It will open, on its own. no? Ang sarap. Patience ng is a amoy. virtue. Ang tagal namin itong inamoy-amoy. Correct. Ayan. Freshener ng bahay. Yes. Okay. So, parang yung pinabili ko niya, Let's- bisit na bisit sa akin. Correct. Let's try it. Ako, I will try. O, sige. Ito na lang maliit. Okay lang yung konti lang naman. Tamis. Yes. Oo. This is from part in Laguna, no? Quezon province. Binili itong durian na to. Nakisuyo lang po kami. Oo. And yung bumili nito, ayaw niya ng Nakamoy. amoy. Kung baka nga sa kotse mo. Super nirap niya sa pero Thank you, still, Maris. may amoy pa rin sa car. Thank you for the durian. 50 pesos lang yun, yung isang maliit. Oo, 50. Okay, let's eat Nakain na po namin. yung konting-konting Konti-konti durian. durian. Okay. Bye.